Babaltakin kita. Sige, takin mo. Babaltakin kita. Yun, malaki-laki. Babaltakin kita, sabi ko na. Ayun. Pulahan na naman mga tayo. Pulahan. Oh, pang-apat na ito mga tayo. Sus, hindi ako nakasit-up mga tayo sa ano. Yung isang kamiwas ko. Laki. Uy, malaki na mga. Oh, sus, marinisip. Okay, yan na naman. Okay na mga tayo. Malaki to. Ala, malaki to. Ay, sus. Yun mga katoy. Uwi na tayo mga katoy. Yan ang huli natin. Oh. Ang dami mga katoy. Ito pa mga katoy. May isa pa rito. Tsaka tatlong kanuli. Oh, ito yung spot natin mga katoy. Dati dito lang tayo sa natatayuan natin na to. Lumaki na. Back to Sukmon People's Park tayo mga katoy. Bali doon mga katoy, ano yan? Bali yung construction site na ng Sukmon kung tawagin din namin. So dito tayo ulit. Yan, tinatambakan kasi rito mga tayo. Yun mga tayo. Sigurado dito mga sigurado to rito. Ito yung tinatawag ng mga tayo na pulahan na spot. So sakto-sakto to mga tayo kasi madami-dami tayong dala-dalang pampakain ng feeds. Yan Yun. Sigurado mga tayo dito. Ay, galing ako ng Putatan sa may Alabang. Tapos galing din ako doon sa may East Lakeshore. Walang fishing spot na maayos. So naisip ko na lang dito na lang tayo. Bali nagka-plat-plat pa nga ako mga tayo kakahanap ng fishing spot kasi gusto ko sana maiba naman yung area. So may nagtimbre na sa akin doon mga tayo. Meron ang kagatan kasi doon maaga. So alanganin Medyo alas 11 na kasi. Medyo tinangali tayo sa sa kanap ng fishing spot. So bira na tayo. Yun, sit up na tayo. Yari mga tayo. Oh, nakadali tayo mga tayo. Yun, nasa gilid lang mga tayo. 1-0 tayo. Ayan mga tayo, kaya maganda talaga ito dito mga tayo. Sana makaranan tayo mga tayo. Hindi pala naka-video yun mga tayo. Diyan lang mga tayo. Dito na mga tayo, inangat ko hindi ko pala nag-video. Maambon na, napasobrahan naman hindi naman siya umalan kaso maambon naman. Magandang pangitain tomato. Lalagay mo na ako. Magpapalit ako mati ng floater. Sumabit yung bottom natin. Maganda mag-floater tayo kasi walang hangin. Uy. Mga tayo, dalawa na mga tayo. Uy, thank you. Dalawa na. Rain or shine. Makapang-ulan lang. Ay, hindi ko malagay itong kulda natin. Kulda natin mga tayo. Walang panali. Naku, tingnan na. Yun ang sus yan. Ganda sana. Kinakagat. Ayun. Pulahan na naman mga tayo. Pulahan. Pangatlo na mga tayo. Kaya ang ganda ng lubog mga tayo. Ganun lang siya. Kala mo parang inaano lang. Pinaglalaro-laro lang konti. Kakatuwa talaga itong spot natin. Maambon na mati, lagyan ko muna ng tulda-tulda, baka mapuruan tayo.
Hindi ko pa nga matay na tayo sit-upan tong isa. Hindi ko pa nga nasa sit-upan tong isa natin. Kasi pinutol kanina eh. Ganda, ganyan lang siya natin. Uploader na natin ito. Kaya na kumato man siya, tulda. Ay naman, ay naman. Oh, pang-apat na ito mga tayo. Sus, hindi ako nakasit up mga tayo sa ano ko. Yung isang kaniwas ko. Sus, Mariusip, apat na. Thank you, Jesus Christ. Ganda talaga tong spot natin. Sabi ni Kuya dun mga tayo, sa likod natin, yung magtatambak ng ano dito, sa likod natin, eh doon daw, nagkikibitan din daw. Doon sa may sukmo na yun mga tayo, sa construction site. Sabi ko, dito lang muna ako kasi nakakadali na tayo. Ayan, sus Mariusip, dyan lang talaga. Hindi ata tayo pasisipapin ito mga tayo. Hindi rin. Ay nako, thank you Jesus Christ. Ay nako, ang hirap naman tong ikabit mga tayo. Yan na naman mga tayo. Ayun po. Yari na naman mga tayo. Sus, napakasimple-simple lang mga tayo. Ay thank you talaga. Pang ilan na to. Hindi ko na pinitik mga tayo. Hindi ko na dali. May umanang basura din mga. Nagtatamba kasi sila dun mga tayo. Kabila naman. Nanginginig pati yung kamay ko mga tayo. First time ko nang ganito. Hindi pa nakasit up yung isa kong ano eh. Dire-diretso na yung gibit. Ulit. Ganda na ng birada eh. Talaga. Yun na naman ako. Yun. Good size yan mga tayo. Sus, Mariusip talaga. Thank you talaga Lord. Ay naku. Hindi ko talaga matingan sit up. Ay naku talaga. Naku, maambo na naman. Nanginginig kasi mga tayo yung kamay ko. Nanginginig kamay ko to. Kaya di pumapasok dun sa floater mga tayo. Wala pa tayo isang oras ito. Baka uuwi na tayo ito. Jackpot na tayo agad. Nakadalawang ano pa lang mga tayo. Nakadalawang daan pa lang aeroplano ay. Ano tayo, jackpot na. Nanginginig kasi mga tayo. Parang di mapasok-pasok. Bumaloktot pa sa dulo. Nakakagat. Ito naman mga tayo. Ito na naman. Ay, malaki to. Sus, malaki to. Malaki. Ayun. Mga katoy. Malaki mga katoy. Pulahan. Hala. Ay, naku. Thank you, Jesus. Takarami na tayo. Ay, naku. Diyos ko, thank you Lord. Grabe. Ayun mga katoy, dyan lang Tapos papaanab rin ko lang ganun mga katoy. Ayun. Ay, lang talaga. Hindi na tayo talaga pasit-upin matatapos ko na itong isa kong sit-upan malapit na lalagay na lang ako ng hook mga to. Asan na ba ito? Ito na nga lang gawin natin mga to. Diretsuan na lang mga to. Yan, lagyan natin ng rubber. Kanina pa sana to. Dapat nakarami na rin tong isa ko. Yan mga to, yan naman. Ayan ako. Ay sus, kanduli. Uy. Ang laking kanduli. Kinabahan ko sa'yo. Kukunin kita, uy. Nangantsaw pa mga katuyo. Sabi niya, buti nga. Yung sit up pala natin mga katuyo, ganyan lang mga katuyo. Lampas ng
Kalahati. Ay, masamang pangtain na yun. Sana dire-diretso pa rin. Lagyan natin ng ano mga, para kung sakaling andyan yung kanduli, kuyogin siya ng mga kawan ng tilapia. Ay sus, wala na, kanduli na pumalit. Wala na nangyari sa inyo, naging kawan baliktad na. Kukunin ko pa rin taboy. Yan kayo. Babawan natin. Binabawan ko mati stop. Ang duli kasi nasa ilalim. Ayun, tilapia naman. Akala ko puro na naman kanduli. Thank you. Magpahinga pala mga tayo. Tingnan natin nga, baka mamaya di pala nakpidyo eh. Parang nagpapatuloy ko natin na sinisitapan tong ano, unti-unti. Kaso naagad pa rin. Patay tayo. Ayan na naman mga tayo. Ay. Oh, yun. Oh, galing talaga. Unti-unti nang umaalog yung ano mga tayo, yung tubig. Yan, pwede pa yan. Try natin, baka kagatin pa ulit. Ang bilis ng kibit. Diyos ko. Matios, maganda. Mga pulakan tayo. Ang bilis ng kibit mga tayo, grabe. Uy, dadapuan mo pa yung floater ko. Ang dami-daming nag-aano ka. Salamat kung ikaw yung anak ko, Angel. Mga katoy, ulit. Ayaw nang hinahawakan. Gusto niya dito, paborito niya to. Umalon na kunti mga katoy. Sikat na natin ito. Nagpahinga mga katoy. Tama lang yan para ano, makasit up tayo nitong ano natin. Pangalawang ano, paniwas. Dalawa na yung paniwas natin. Bumuga kasi natin, nagpahinga sila. Yan. Sige. Dalawa na armas natin. Balik na kayo. Sip na yan. Lak. Mataminda. Pandu. Uy, malaki naman eh. Oh, sus Mario. Sip. Malaki. Malaki. Sus. Napuluputan pa siya. Naku. Nagpulupot pa kayo boy. Yun. Ganda mga tayo. Kala ko kung ano nandun na biglang andun sa ano, dulo. Ayan, thank you Jesus. Umaambon na naman mga tayo na. Diyos ko. Kung kailan nagdalawa naman ang pamiyas namin siya. Baka naman magkaroon ng uga mga tayo eh. For the first time ko ito maka-experience ng ganito mga tayo. Ganda. Maambon natin, lagay natin ulit yung tulda. Ganda ng tulda natin mga toy, mababasa pa rin mga toy. Uy, tumatagos pa rin mga toy. Tapos dami nating huli mga toy. Oh, kalahati na. Dalawang kanduli mga toy. Oh, pinalapat mga toy. Gandang huli natin. Sus, thank you. Meron. Meron nga. Yan, kumakagat pa rin natin.
Good size yan mga toy. Priority ka ta kanina doy para nakakuha ka din. Ayun, hindi mo ko bibigyan ng ano, bonus point. Babaltakin kita. Sige, atakin mo. Babaltakin kita. Yun, malaki-laki. Babaltakin kita, sabi ko na. O, tayo. Babaltakin kita, sabi ko. Binaltak na kita. Binaltak mo, baltakin mo kita. Ito nang hilo. Ito, banda rin. Sige, dyan ka lang. Yan na naman. Makatoy. Malaki to. Malaki to. Wala, malaki to. Ay, sus. Ginooy. Kaya pala ayaw umilababaw. Diyos, kakalagay ko lang yung mga to. Yun. Ay, sus. Ginooy. Maliit pala mga to. Tripping 2.5. Wala man. Doon ka baka mamaya magsumbong ka pa. Di na kaya ng tila mga yung natin, malakas na ulan. Pero nakaano pa rin naman ako mga nakapukul pa. Diyan pa, nakababad pa ako. So anuhin ko lang tong ano mga cellphone, baka mabasa. Tumatagos pala dito, sayang. Kung dapat pa yung tolda yung dala natin. Ay nako. O yun mga katoy, uwi na tayo mga katoy. Yan ang huli natin. Ang dami mga tay. Ito pa mga tay. May isa pa rin, tatlong kanuli. So ito pulahan. Kaso pulahan. Tatlo pala ng pulahan natin. Kung nababal pa yan sa tubig mga tay, pupula pa yan. Ito lalaki. Ito malalaki rin. So yun mga tay, uwian na tayo mga tay. 2:30 na mga tay. Yun ito huli natin. Siguro kung di umangin, grabe mo lang. Madami siguro tayo madadali dito. Andun pa rin, puno pa rin yung mga dami ang grass dun mga tayo. Na-construction tayo. So yan mga tayo, maraming salamat sa pagsama ulit sa panibagong fishing adventure natin dito sa sa resback natin pala. Ito na yung natin. Siguro susunod na linggo, wala na, sagad na siguro tong to. Siguro itong tayuan natin ito mga tayo. Pausod ng pausod tayo Kaya nung nakaraan doon tayo. Dito na naman tayo. Hanggang sa matambakan to lahat. Ayun mga tayo. Ito yung pinagsusumbahan mga tayo sa kabila. So yan, maraming salamat mga tayo. Pasensya na po, mahaba na naman yung video natin. Yan, thank you po. Thank you. Grabe, ulan mga tayo. Mga tayo. Grabe. Dami. Yun mga toy. Muntik na mapuno pala mga toy. Linaing ko mga toy. Babad suka. Saka bawang. Yun. Paminta. Good for 3 days na to. Ayos. Thank you Jesus.